Sunat Korea no kasabay yung sa isa na ngalan niya nakiyam na pinutaro. Bersuit yun. Nasada sa panambayang Korea no isa sa sunat. Agiran sa taroy kurama ka. Ngayon niya tiyan na suwaswati ang Allah. Arap niya kubala sa Allah. Dek na lang producer. Nausuma sa masjid. Napakabalik naman sa di makapasatuyo. Kaya hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam natin naman salla ma'al imam. Walam yansarif hatta yansarif al-imam kutiba lahu qiyamul lail. Sadeur sabunut si ko imam at tarawih. Na di gumunok naman sa di makapasatuyo imam. Naya balas yan, may puko maghrib, na tama sa mga kita, na di man ang puyang sa qiyam. Ada dengan Kaya may babasa ala gawin na di man ang bayan. Yun isulat lang niya pa sa diyan amat. Nagira dua-dua karakat na tangkad sa walay. Ito po'y may aming isulat. Madaklay kira dua-dua karakat. Isa-isa kasalam kami alay na di mo tulog. Kaya waswa sa musik. Naya bida di manggal magsama to katarawih. Nagyaman tuwa. Jadi kuna salatul qiyam rahimahumullah. Jika kamu mama sallallahu alaihi wasallam bidau. Baka dulu nama mas kita kasubedi dan di kausube. Belum baka sa mas kita salakawa dibel besar. Eka dua bidau lagi yang pada ni kapal belajar manisana. Biar dia sama kata Rasul Wallahu ahad. Bagus sila sebelum saya kata kasam. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Temenin di siram. Nabi Daud. Yang api-api sahabat yang qul huwallahu ahad. Kapag tulong apa berarti na lagi kau yang tamat sa Quran. Ugay na di Taurat dito. Sadar sama bataya sepul huwallahu ahad mansalungan nama kasapulo yang mabatia naden na kelam bakudusan dia. Ada man Aisyah riwayat ay pupul ay wala sa oleh ni Rasul. Ugay na yang otong oras apakal tanu dua salam si utaraw si abati abida. Sunab si mana bida. Kunan tay pengajarkan atau na mana bida. Termio. Pangalan ito na yung mga bida. Ini bago-bago. Masya Allah, ini kagumang ko agama Islam macam. Masya Allah, nabangay ko. Magani dia po. Mana ya bida ana, sumasok ya pati Rasul namanya pas sa agama ning itulan. Masya Allah, sana all. Ito at yan ang nakita sa Masya Allah. Ay, di ka pa kayo nasa naulan ni Rizio daw Masya Allah. Ay, mga niyan so kaya pa tayo Rasul na niya pasat na so agama. Ning itulad yan lang ang soto. Na niya kau masuk daw na inumanan niya. Basta dagal ko kang Rasul na dapat kasalian. No pa po, upang nagal ko. Naremi ang mananian ng challenge ka surat. Lagi ko ba kami ang maya Rasul na nakati masumapin eh nung adagal ko ka. Nung adagal ko kaya Rasul na nakati sumapin. Nana ikadwa miyat mananian na supis Rasul na napiad mo yung kong. Ada niya nakatano sampai nama piad. Lagi na ni sama pa so bid'a na diterima ano Allah na susah naman. Malak na doon. Tadi kasupatan mo Rasul. Tadi ka na pagkain ng koparin yung Rasul. Sadal ko sa bid'a. Mata na di masapato Rasul. Kailangan kang sapato Rasul. Anam yang panutul. Sulaiman al-Asqaf. Di ko kita dito. Ito ba ini na al-qiyamatul kubra.
Asing ko na yung kiyaman, natin mo na di bala-bala ng mga malaikat. Kagulog nila mo na lang. Natukanan sa surat tuh niya sumaran niya. Lama kay maran niya na Ibrahim tuh niya. Napakadingin niya. Kadingilan niya na hindi niya kilala. Hindi kayo mga malaikat na tao na. Dinagyan sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napakaduro. Yan ya Rasulullah kilala. Kilala ka sumaran. Sino ang kilala? Nanti Rasul sallallahu alaihi wasallam berkata suwa salatika alayya fitu. Sebab pakai kilala akan makana sebab samadak lakap selawat tingkarakan siko kau ya buya kapok ini. Allahumma salli wa sallim ala nabi Muhammad. Aku kiamat tu mapagubangan. Naptutulan na kiamat tu akuan. Di jerulok bengkok. Nama kapasad na indua masuk Allahumma rabbah di Jawa Timur. Tama ko kapasad. Na lirokon. Susunatul Rasul na dinangal ko ka. Tadi ka kumaltok sa pinaan. Tinggal dimakan. Kasunulad sa surga. Allahu Akbar. Na isa ito mo siya. Kami atas ada penganaraka. Aku mana bang Rasul sallallahu alaihi wasallam nakastan yang sari mana rohnya emana niyan na indulog si Rasul. Panan gila kasapita. Apa daripada mga bida? Dia mau tua. Tertentu unut tahu suisa kebian ni gerak sumber kata. Napa maku de YouTube nadi niyan siya. Neno magian apa itu kayo mga ulama. So ima na udah madag lah mulai siyan na Quran na tutulungin niya sa Quran. Na sama mo si Abdul sa walay na ko sa Quran na tutulungin nga orang ka maroko na puta din ko. Nama tumindot ka man nakawa ka. Na kumati ka sa Quran. Okay, na may tumubas mana kay Quran sa Quran ay kan mo. Bisa ko. Naupungatan dun sa isa ka sa suratul An'am. Anamatan lagi ke mulu ya bis. Elas apa kalau kita mau kasabab sama daklaya. Elas apa kalau kita mau beda negara yang masuk hidup itu. Idul Fitr nampak kawitkan musa margas. Asisa kabaso, terus kabaso nampak kawitkan sa kaitau masuk hidup. Nampak makau mama mataya na bukan makaliran ya sempurna kira sabun yun. Ada mana barakah, nanti naik barakah margas. Babali makatul. Ako makatul di kami lang. Allahu Akbar. Okay lang. Pag ito na initindakan at yagikan ka kung mga siringan ka naman ako ni Batas. Naliro pa na malapit niya pagagawin na no, nagyan na nakatan. Hema nakatan ko na, man daka pa niya. And then di ka talong-ulogo yung sabat na ikay sa Ramadan ito. Kaya ka matanong ang mabagyan. Kaya ka matanong na ikatwiti mo sabat na punyata. Kaya ka kapataga doon sa mera ko na along na akad April 11. Naniyata. Punyata ka na. Nasadon sa di maniyata kadumayrik apuasa. Si palungan na ismayin o pinalungan na sa lasa. Kakaya ko na miyagan sa sabat at lopulugoy. Namay pinangubukan na pagganap sa Ramadan at Lupulugoy na miyuka na lupuniata na bida. Mala bida. At na pawan. Madalo man ang pawalo na pawala. So may urakan nasisiya mo sa ako. Kita mak. Yan na. Ito na rin ay tingin ng Saudi at kapaniyan. Sana tingin na itigyan natin siyang lido. Dumi. Sumalaw ka na. Yadumog ka. Asor gano'n. At pulo gawin sa sabat na mapitan ng pusa kay sa Ramadan. Lagi na natin na piyagis na yun. Na mga bright ito natin naman. Na initulad yan sa pipinapulo raguno. Kanto na auras ika kumang Ramadan na kwanto na gawin. Ika pa kaumarang ko kuman. Ramadan.
Yang 2021, 2022 na piyagis na diyan, yaman sa 50 ramo na, ito tulad yan, ito na 60 ramo na. Nandiyan na kaya puro magdalakan, diyan po kliyenta. Yan na, naman ito na, idol ka sa ikuan. Yan na, way idol lang ka, bray. Nandiyan na sulasok na baka idol. Nandiyan na pagunutan ang sulasok. Nautay naman pagunutin nga natin, ito bali hindi nataway mo ikahapon o mo bulan na Ramadan kung mampirara ko na yun yan ang tudulutin nakagiayak ito ko wala na sumo ayak ka pinturena sumo lero yan lero yan yan ang ihali sa sallallahu alaihi wasallam kailangan na makapniyata na insyaAllah bata na pakaniyata na Ramadan po isni alita na pakaniyata na sigurado na salah sa kaumadun sa Ramadan akatayap lang sa mga ribat karibat dan alita lugal po kenapa nangilay. Nau mana kurung kalimat mana naisarkan atau answer. Nau makanswer na pernius na cellphone. Ogay nasok cellphone na yang keperniwan. Sada cellphone yang ada perniwan. Ada dapat. Nah. Pagkapaganay karibatan nagyamang tuwa. استقبال بعض المسلمين لهذا الشهر الكريم بالمبالغة في شراء الأطعمة والمشروبات. Nandiyan na pa ako Ramadan na ay pagkalaw ng mga taon na mandat na pamikiran niya na tunay pumamasan na niya mga pitiapangan na. Namita po tulit na may sisirakan din na parito. Na nida pulugit na ngayon madakala sunabay ni na watermelon na pamasa na pinakabatyo na mapano-pano dun sa refrigerator kaya sabi ka ko Ramadan nakakanaw kayo la ilaha illallah niya kalalaw sa karibatan na madakal na mo ang Ramadan nakagiyabuka na inatakya haigulan manapatot na pagkatinggan. Na inuwan po ka uminiso ka. Patot na pagkatinggan kami arasara sa ikamagamal na miyara sa ikaturawin na miyara sa ikamagumos na miyara sa ikasakawaw na madakalaban mo tulitin. Allah. Na ikadua karibatan. Nalinig yung kagubangiro na kung pagula-dula na tao yakuman. Na ayan yung kitab, na ayan yung bagot. Bida so iftar ang gusto asya. Kaya mana iftar, kami sunat-sunat ang auto kakabalagan ka buka, lumapis. Kabalagan ka termas. Na niya sunat-sunat na inom mo ka na kama sa tama. Na udah nasal pemakaman na super. Kami akan sesuatu na ina. Adik dia matotong. Kedamannya sokunian. Nama tanggaw saya pun cari play itu. Na itatabol siya mayaway, gini pakai mayaway. Na seda saya, na karne saya, na begas saya, na umiyak ka kukusaan, na bukan, na gumausok-usok, na di ka bisa siya. Allah Akbar. Ini akalala karita. Kaya noon ni makadinin sa siya, kung minum sama todo, na minum ko sa kapit. Na may sunat-sunat na hindi kapag pangiro na pagbangan. Nagtutulang aso itiro ng tubo. Allahu Akbar. Tingnan mo Allahu Akbar. May kumakas sa diyan. Allahumma rabbana dito. Ditamat sa takay na dito po ang nanduwa. Dua ka ba ukapte mas nanduwa. Hindi ba ako muray sa kano ko kumbati yan na may kupte tas na auto matara doda. Batiyan na. Batiyan na. Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizka afqantu birahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Nah, Masya Allah, ada simpul kan? Tapi yang tahu. Nah, Masya Allah.
Nah, katawes atau saya kadon. Mafia itu kapag ito kultian kau gay na namas mafia dia. Tiro lang ang pumaya, pumamatan para mainamin. Ngayon na namin tulad ito. Basta ngiti-mintin ka tulad yan na maptiro aribat. Okay, nauningap na yung muray sa tiro kaya amay na ginan pas. Na ikadua aribat di tanong mga ilok na yan ang kapangabalaga suko. Ay man ang kasuko na kengka sisa tapar kami siya na uci na kaso na sisa parsada maroy na kapus yan ang tuwa kengka daw pakapagpag sa suko kaya ikmaro na ang mabagal sulawas ka dyan at suko kami sunas namay ito ko na pala ka ako di ka sukur na ang ka sa di mafia pero terima sa kuasa. O kama ko tirok ka, nada ka makanaw, nada ka makasuko, natarusan ka sa kuasa na kapiyari. O gay, nadi nga perpasa sa kuasa ko. Nayamya kalala karibatan na pagkabala ka sukor, kaalaw na panatigan na kumana ko din ka, di ako bukuli na. Nayaman na niya, nagyan mo ito, kaya kabalagang ka sukor, naribatan. Ay korek, napakatil mo ito pa. May kumagagbabangan mga 10 minutes, mga 30 minutes sa kapag Panginoon, nag-YouTube ka sukor. Nagyan ang sukor ka na diyan nga ang duwa at atireman daw sukor. Amay ko pag-iftar ka, kapagbangan sa may cocktail mas kapagbangan sa makri, nanduwa ka. Amay mang sukor ka, nanduwa ka, napangin ka po. Amanta, nagyan ang nakaduwa. Nagyan na nitigiran na pakamons. Dami ang apis sa nito ka. Kaya Peter Allah na utakuni as na hibla ko. Promise na Allah, piyangarar ka niya na duwa ka. Kalikatan wala kailangan ka sa Allah. Piyangarar ka wala duwa ka. Katawan mo Allah ay tugagan niya. Katawan mo wala anak ipe niya lang. Na dapat na susuratan ka sa kaso, kailangan ka pumina. Kaya katulad Rasul Allah nilaya doon, yamtaqallahu alaihi. Basta ayat ka rin na sa kerarangit ka wala na basta di ka pendua. Ino pwede isugay ka oras sa pendua ka, pag di ka wala ka karin na kerarangit ka wala. Ang ino, napakisisi mo ka wala, adi ka kailangan wala. Kerarangit ka wala. Nah, kailangan na makadua ka sa suhor ka, lalu ka pag-iftar. Nakinakinaulan pa. Na tatulong nga supundin ka, nasadil sa umanglo inamang ni Kuawa, na lao na kailangan niya ko dunia, gusto sa akin at kabulya ng kapatid niya, na pundin niya Kuawa, kailangan niya na gusto mawata niya, na gusto pagkataw niya, na gusto yung din, na may din, nakatarima wala ko pang niya. Mati mo doon. Kaya wala ko mapialan sa kautuan na lima ka, mapakalut mo Allah siro dan niya kong. Lahat ng tuwa surprise sa kipagay mo wala sa surga, adong mana ibugay niya nakat sa dunia, adong mana pag-isalo yan sa pagkisugat terkadi mo. Anay na mapanutul dan mo ito. Piuram yang mulola, penutul na ito ko pa isa ito. Yan ay pakasalamin na niya miskingan. 5 katawata ako. Na yung tua wala yamin na o pelirog na itubo ka. Na ayaw din warto na itsala. Na ito pagtimbir, na ito kusi. Na ito iya mimi suko, iya mimi pag-iftar, na roto. Na miya sa mukha miro. Karot ibu agui. Kadad. Ako tiga mau masuk Ramadan. Tiga ko mga tao pulibot ka na pagami ka. Sarap ko sa amin ka. Nagwawati yung pangni na ipinagapagala may pigirak na puninanan na ya Allah nariski kami ka pamilya sa walay alima kaandan ako na swimming pool. Allahu Akbar. Nagkukunwang ka pa pamagutudutod si karungan niya kami upo na makasisima. Di nakala ikaw. Ay pa naman kita na piyan niya. Namiya
nakatalo bawa itaman sa puka na dito gusto niya. Na yung mamusahan mo mamata na amin. Ay kirada amin sumaruan niya pula lang ito. Kadis pa gabi. May posible fair ka mo. Nakukul pa sa tsura Ramadan. Di ko na matuwa. Mama, ano ko supyan? Yo. Mati may puso Ramadan daw. Kinalakay ka, mapakalangan ka, kapya surututu na mati. Lagi ko na masabi sa luhura mamoto, pumunta si Ramadan ng Guryesawan. Nilay niya na tumutundo muna ko. Mapikan din sa rara. Yung nainuman ng pag-aunod sa bisita na. Walay tanong yan yung kusuda kahit po sina na yan yung pagigat. Niya kadigil ko na ito, mamatira yung sa tumutulong. Namitiro ang ito mo, tinawa. Saka, kanaba ko bisita, at yung lugar gusto. At tigil na, pero na ano na. Ano wala yung Cesarea, dali makaanda na. May Miya salas mera ko si sa Jida, roa miya ko miya destino, rosugal to kakak. Miya kapamasa ko sa wala ni pipirak na gobyerno. Aro kami to abali nga gusto karong bang sa pamilya. Na kada sa tawala ka. Namimikire ka kay mga mimikire ka niya pero may naibugay bibad sa mga kikinang. May tiwag na sana sa maunaw na sumunod sa masjid, mama may kuluhol. Natin bilang sa taka. Agi lo yung ating lumabas kagip si Walen. Nanti ko nung pwede ko terima. Bakit po? Yan ay naman ito rin, matigyan ako ng kabuman. Natigyan na yung mga surat ako natin toxin. Niya pa masama. Yan ay surat niya pa masama. Kung sila nung ito sa dada. Manisay nawid niya so silo niya ba na bagay. Nami timo-timo sila pang sarwa kwarto. Kaba sila layang bula-bula. Tapi ang makalit sila ng matwali makanda. Nakiyatagon sila sa kawayagan kami. Ako sila ko kamarmor asabag ko buka. Kami ka po mo. Terima mo. Tipon mga pena. Umiyag na lang ba dami mo. Yan na ito na. Yan na swimming pool. Sige na ito na. Kaya mo ko lama. Imayatihan niya na nawala limang kanda na namiyak ko. Nasuswimming pool na naman. Yan na ito na si Marani ang gano'n. Kaya na mas kito ko. Yan na gana ni swimming pool. Apigo ka pa swimming pool. Namiyak na sulod. Nasumulod ka sa masjid. Kaya na ang masadot. Nandito ko. Madasulod ka. O madasulod ka. Asa ka pa yung kasulod na sa giri. Napahanap po yan kasi. Ito ko pigo. Allahu Akbar. Again, miyaw sila ko kamang mga sabat ng kandugan na riniparado ka sa punuan na kasi sa nayaman yan na sokorabu iftar at arimano. Pamakisip ko man isarkano ito na pagnin ka ko Allah makamasuramat na special at pagnin ka ko. Hindi, sebut ka na secret. Na secret ka nga doon. Dia akan melakukan bagi seperumahan. Nah, ingatan loh. Maganda koron kali. Mada telah barang puasa di peniat. Andai menikah dia teiro na peniat bagi. Nasibat mo puso. Peniat tenaga puasa ka suramata kumpleto di kampung. Minum satu baka sepak. Nah, umar gagawin na tama sa limaw maso isumbang sa padyag na makapuliyat ka, obligad mo makapuliyat. Nakakita kapuliyat kami ang una na sa naway ito, sa uma. Nagani, puliyat lang ka na po sa kumapita. Fardan lillah ini paliwag ka mo. Nasukyabal sa niya no napida at man. Ugay na ayaw ko ang pigyan na ka, nasa na kami ang mapuliyat ka. Mapita na puasa. O dinagyan ni Ramadan na puasa ka. Kaya hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam natin naman lang yung bayit isiyama qabla dulu'il fajr wala siyama lahu.
Mana niyan na sa tawa din yan perniatan na pupusa. Mapita, umang gagawin, ada pesulang sufajat. Nah, dah bala puasa. Ada mana mitirota, kebayaan niya. Dah bala puasa. Allah Akbar. Nah, mana dengan untuk perniatan puasa. Awak ini dengan berfikir, ay pagawin ka kadet manika suhur, kay kami suhur, kakagia pupusa ka. Namanya hadiah. Karena bapak masuk apa ni? Asal kamu pikirkan dia hadiah. Ngapa? Amada ke mana? Pikiran tanah. Ino dita lang ada ni kiapak pagiro nalikannya sumira na ini. Allahu Akbar begini. Ayo sunod pa na ko diyaw na kami no. Matawo na begini mo. Nabalupian pa na napasa sa okay, nabupian ko ba na nakiyawa ka namin ninon kani? Saribat mo. Naidalima. Igira jangan nato kayo basuliro churamata. Nakakikya to ko na lamia pitata. Naya pa yung batrapata. Ipo kya to ko ikaw na Ramadan kakiya niya tapos. Nepo mo kito kayo na dito kayo makakaki dito kayo kami. Naugay na kapay dito ka matasalo. Nakaribatan na, o dyan ka to kayo, tika, dyan ko to kayo na mabita ko doon, di, makapumantik. Kaya lima ka noron, lima ko na, bakay siya ko anda ay pagkabay sa mga lima kita. Na, boron ka lima ka, di na pangungkot ka kung kape. Kau turo, Masya Allah. Tangan dun. Masing-masing. Kodigo. Nah, oke lah. Kodigo. Kalau itu kan dipanjang bener. Malu ke haram mana semua saya. 3 minutes wala batan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagdating na so 5 kali pertanyaan dari Dr. Abdul Karim, which is sound na so, ipatanong ko ang mawad, akuan, sunagaya, kami pikiran na noon na gusto ang mawad na kailangan na mga pipiyagan ng Panginoon. Ikaduwa na so, andito ka pagdang na namin ikaduwa na so, mga tao, kapag lapis ni Raden. Ikatulaw na kuwan, napanabalaga bukas o kaso or kabusa. Ikapat na sundi ka puniat ko o Ramadan, ikiraman ko Ramadan na kailangan na igulat na iman ko na kapniyata na kailangan na matangkong puso ka ay tumapitan na pusa o sabag puso suwakan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ikaliman na so, kapag inang igiraman ng tuwa, kapuan ka din, tunabiya, igiraman ng tuwa, muga ka din, kamay ka na, di... Nauna cellphone niya dia ternyata balasan mo ako sa mga ramapya. May taros na noa. Madam lek kapat puro akaribatan. Anay no kay baga punya ay baga ka mo sa lima ya pa sukatan nila mo mga pudawas. Kagi actually na dia mo ito akasoy. Benar-benar ikanom. Apunta na pa sa ikaisa para maliman man na to. Pakaisa man. Ikaisa ko na yan to tama sa to umiyaw masuk Ramadan ada kan pangatagawa to na ikalgihan Ramadan. Na pagkatuman na kaya mga pagaliniwa pwede sa lagi dia simposium istiqbal Ramadan.
Kina-kinaklan pada mau nato na ikalbihan o Ramadan. Nagigira ka taon kay ikalbihan o Ramadan, na di ka makapanakot sama, wala man ay kaparulihan o. Lagi na nga yung mga aisal. Aman isa na niya nga ratas na napya sudah diploma niya na niya nga pekadungan niya, naso kayo. Naso kayo, ba niya susuon? Kailangan na katawan ka sukal, niya na sukal mo. Niya ka na nakariban ka. Ako punya masuk Ramadan, na dengan kita kita semua. Alur-alur jangan macam apa yang Ramadan. Kata ya, kita jaa Ramadan, futihat abwabul jinan, wa ughliqat abwabun niran, wa suffidat as-sayatin. Kalbihan na Ramadan, kiranya kasunod sa bulan Ramadan, napakapinadun sa mga paitaw o surga. Napakalusanod sa mga paitaw o neraka, napamakos sa dun sa mga saita. Malutan na naliwanagan, kamadakla malilipat. Ay kira ko na miyantay sutaw, Ramadan na diri sudu unaka, diri sudu usur. Ay ko na pitu usur, diri sudu ko surga, nawaya kapatay niya na Ramadan. Kenapa mampu imposible ya bakal surga Ramadan? Makasulit ko surga, so miyantay Ramadan. Okay, na kenapa diri? Tapi rai Kristian na pwede Ramadan. Rai para dosa pwede Ramadan. Madalang ka namin ni Sira Krato na guru kami hukuman amat tu ayah buat ini yang kampus dan ayah buat ini apa nak yang kira Ramadan. Nama kau masuk sawal, aku minat semboya. Nah emang buat dia kenawa malai okur, wayang apa tanya Ramadan. Kakarina tiari mau wala sutaubat. Oke, nampun mati sawal, nampun dia. Nagkakuan subala sa Ramadan niya, mingi surat, o kayo nag-yoto niya. Lagi ko pinagsambay. Allahu Akbar. Naukama ko si sa eskwela, mga starter na eskwela. Nana di magi eskwela, di magi proda, di beta presyon na. Daalam mo siya kung mga palisi. Kaya niya sa market, nauna palisi niya sa eskwela, na mas ad na palisi niya na sa Allah. Na di ka pagi nama subala sa puasa ka di ka sumbayang. Di ka pagi nama subala sa puasa ka guminat ka usumbayang kemudian iya pasal Ramadan. Allahu Akbar. Ayam nama tu lagi rakyat yang kasulit Ramadan na pagpupinan sa surga. Na pagkaadi kita na kumangagal ko kay sa surga. Nilai ka din mabuha kaya mga tao lagi na biya sa Ramadan na maadikit mamatiya. Malaya mo din sa kasilim ko ka o kamaling subot na diyan. Kalas dus mo na makanaw mo. Ako na Ramadan na pwede nung susunod. Meron yung tulingan ko ka, harap ko balas ko. Nakakalosan din mo sa mga paitaw naraka. Na yung manaw to, na bukulan sa tao ko kabaradusa. Kaso mga baradusa na tuka. Yung mga baradusa na tingin ako pemuasa ako yung Inun tamu sa tao, aman may kami masuk. Ami ang masuk Ramadan na din balik sa punta din. Din yang binagay sudusan din. Nasa nakadumano to ang ito, itago ko na Allah. Nakalilit ko mga tao, mga Muslim na bisa niya na igiram niya masuk Ramadan na pelikudan niya. Kaarap yan na bapaka-tao na tao. Barila yan. Nagyang matuwa, kapag pagkusa ko sa ita, nagito kinabal lang na sa ita. Bida-bida sa saitan, ana saitan na pengamalak, ana saitan na penusok, ana saitan na paglangan yang muamalah, kebaya kamatian na pagkulangan yang, kebaya kasi juga pagkulangan yang, kebaya ka tahajud na ikan yang rangkulnya. Itu yang berproses. Gimana na saitan na muna nikakawang Quran kabut yan na kumiyura. Itu semua yang aku nak pada. Kabaya ka makakaguraw ka sa saitan na umangong kakilakilag na kau mga sukura. Nandun ni kapunta matian na mindenesin. Nandun ni kapag-utupilan ka, tidak karat Al-Quran atas saitillah. Ina saitan na rati, nandun ni kapag-utupilan ka natiawatan. Okay, nalalakaw man yan. Na Quran to dengan na bukulungan. Naginggupungan, nakatusan na tulan, wala na ang mga bukaan kakagin ng ipil ko saitan. Nagito ba ito makusok?
Dia membuat dia dan sebenarnya tadi kak Allah Akbar. Nagusong sa sopera pamikiran ka. Nagusong sa mga pagkudugintan na nagpun sa mga niyong pamikiran ka. Kung pabati Allah Akbar. Pamumula na di ka sa pera. Bala-balakan mo ka po na dito ka po hindi ka chismis. Yan na ni Gerdo na. Anam niya ka makurasyon na sa kasaw mo. Ya Rasulullah halak. Ya binasa. Si Rasulullah itu apa binasa? Ini nih kayak takbiratan na lumayo na pamikiran. Nah, basta lumayo na pamikiran ka. Kung tingala sabayan, na kung ito sabayan ka na, pwede mo ito. Kaya po, wala sa sabayan ka na sa oras ang mapipikir ka di kasabayan. Upulayan sa pamikiran ka na lumayo sa balas. Nagitiga-tiruan yan sa halak, ito niya binasa. Naipitiro Rasul tiganadaka syaitanong ismuhu khunsa. Yan ang syaitan na yang niya na si khunsa. Nawati ka nabarka pa kau makatipun yan subala sa sampai. Nanti jika layo pamikiran ka na kacagatan. Na tingin ka sa diwang naruga pa. Kapag yan masuk a'udhu billahi minas syaitanir rajim. Tangan yang awal. Nasiwa ko ito ang mama na ipulo na dadin na yung pamikiran niya. Allahu Akbar. Tatabihan tanong yan, patabihan ko sumaadik sa sopong pira ka man. Kadi subayang na ini yang pipikir ko kaya butin. Nagyanan, mana niya na igira Ramadan na pupusutan. Nailangan man mapikira Ramadan ka, miya ka piyapita makata sa amang kasiko-siko. Kira po siya sa Quran, hindi ka tubego mo na kaya Ramadan. Nainom pun kian na di mabidaro kay kira Ramadan. Alam mo na sipa, napalaya ka kubabayan, sa lagi kubabayan ako panganon. Akali na ito akaikitan. So sa itan. Ikira pa na daw maali. Dakay ka. Duwa man yan. Damali na ako taputan ka o di blew-blew ka pamikiran ka na doon man. Napanamar kay ka. Panihan ka piya-piya. Napanihan ko wala sa topikan mala mapasaluhan. Allahu Akbar. Nah isa doon, kadua. Madagal mana karibatan na kira sambil curama ba? First di kurama ba? Kaya niya tariman ito para taakan. Na kailangan na makatero ito. Api ayat yan ito kayo karoon sa kaya niya taan na alas 9 na tero ito. Kagis po ang taro ito. Dapat na yang ada ke Ramadan na 29 days sa tarawih. O pamaku ada ke Ramadan na 30 days sa tarawih. Akis ko sa tarawih. Ay kaya to kayo ng sakyan niya tapos alas 9 kaya sabihin sa Aisa alas 10 na tarawih. Kau di ka tarawih na mala karibatan na mala ang niya lapis rapa. Mala niya lapis rapa. Naik ka ikatlo, kira kalipat masuk to, magbaratan to kayo. Naming pakay sa betong sa ibig. Nila yung kakaryan yung kadawlo ulang Ramadan na pinamulo. Mitiro ang kaginawa na, makakalakan kadwa niya, yan ang pero ano ba ako. Napa Ramadan, dako madusa, tingin mo tayo man, ang yan siya kasama lagi. Petero Rasul naman raaming kumungkara. Sada sama kailan karon sa tidusa. Paliway ko biyani na kapusan niya. Hindi niya kagaga saparin niya. Hindi niya kagaga pakisino niya nuna. Hindi niya kagaga sukal bakyan. Nung ako na sapar niya, kagabulang ko man, ako na naraman. Nadawang pero ka. Pero sa kabasa na may lega ako, pero. Pero ako na Ramadan man yun, hindi ka ako, pero. Napetok sa mo. Pero po pa ako makakait ka niya na siya maniman ng mga po. Naya ko na sunat. Ang mula sa nuwang ako ba yung makakait maninipas na amay ko kaya kadawdo ko Ramadan at hindi ka makapunta na sisirta. So, ay, nauba ka pa makinay. Puro tumat na kakalas ako. Kung baka ito na mulong ako, pula mo rin na ayaw mo pagkakailayo ka ni Pus. Ako mga lumabot na lumabot. Allahu Akbar.
Namanya kalala karibatan, kira niya ribatan. Pagkang kaya tayo ka, kaya tusan nga, ramadan siman. Ini taros ka ba na taros ka, kami ibon mo. Karibatan mo. Kemudian dia ubay ng pangako. Niya kata alam niya kay ka. Na sesep sa kare kasusaban, nakita kan kapwa sa napanudan ng amat ko siyo. Napamumo. Nadigan ko dia ang sa long kapiyagan na ko. Ubay ng kung kataros ang kapiyagan ka na niya bisa ka. Biray mo ito. Hello, Masya Allah. Nah, ika pak. Ika pa sa kalibatan, lagyan mo na marunya hotel. Tinamay pusa ako, tinatiga may tupa. Ang pusa ba? Anay, nung kau beri ko kagagan na mag-apply po ito. Au kung karoon na, tika-tika po sa may tupa po na yung magtumula ko po so yan na kuwan. Kagawan po siya. Eh, pero kung naman yung pusa ka no? Ito kau ba niyan kita sa din, nau pa makukuhan. Tika di nga kagagan. Bas kaya, bas ka sa Allah. Katawan Allah, maamana niya na kagagan niya atakan. Nau ba niyan kagagan, nau pa nalaman ako. Nau pa ba niyan di kagagan, nau pa na isa karibatan, na pagano'n ka suwata kakabepos. Ikalima. Ay kalima, karibatan, lagyan matuwa. Ikira na basta ko na Saudi po sa ababay na di ka pa kayo pati pangdaan. Di ka pa kayo pati pagkatan. Ay ba ito? Pumake up ka. Puno-puno ang mag. Puno ko kami agad sa natama sa tangila. Di nakimabatal sa puwasa. Ugayin na. Upakaliw. Sa kalsada. Eh, tama yung dapat na pila sa kapinikapa. Imo ko para mga naro kapaka. Ugay na ayaw mo siya kaya tanong na kaya matuwatiran siya. Abas na magalong ka, mamdak ka, adi ka po sa nami abas ka. Supuasa ka. Kenapa? Kenapa paabasan? Ayas sa kaabatan na baka pakidistros. Ayas sa kaabatan na baka paki-injection sa injection di ka ko. O mano baka ko isarong ka laboratory na napapawag. Samud naman na lima, kakatemi ang mga surasta nung panasantan ng Muhammad ang lamapya, ay bumiyalo yung tanong upatulo na sa pulo. Dahil tanong pa kayo siya, tapman ito ka, aloy sa kapag lima. Another 5, kakatay. Inshallah. Dahil kapan mag-answer? O duwa kayo simple na answer ka. No, isa po simple na ikapalasro. First time ka mag-answer? O may answer ka kami? Yang answer ka, nanti ka pa. So, masuk sa lakaw. Hindi mag-answer. Halo yang asal lima. Hadoro. Saya kasung. Dia bisa ganti. Sigurado ka na cellphone ka, firme ba? Masya Allah. Pagganero na so, hindi niya pengenalan anto na ibalas o Ramadan. Ikadua na, so, kaya to kawan yan, taraw niya kasunso Ramadan na, yun yan taraw ito, ikawiyon. Ikatalo na, ihiraw niya di pakluman, ako, niya di masa niya kuman ako, mereka yung sa iladan, niya di babaan ako niya mo din, dinilitso. Dinilitso niya nga ngandun. Ikapat na, igirasuan na wata yan na may ito na pitero iyang ulok siya na pusa na banyan nungod na pitero agi nga kuduga. Ako so ikan naman na so mga babaya di mamda kayo di mamik up na di pitero na batang to na to pero pinapagbatan asara si buko mahram ka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cellphone ni Kikay. Cellphone ni Kikay. Oh.
pasad na no? Oo. Lakad kung kaya sa mga kabinete dito. Tama pa na. Ulog na niyan may tubig. Pero kan bagay بسم الله الرحمن الرحيم شهادة الشكر والتقدير نتشرف باتحاد الفتيات منابع من الشيخ قمر الدين الحسيني هذه الشهادة لكونه الندوة الإسلامية للنساء المسلمات وإلقائه بعض الدروس المهمة المتعلقة بدين الله الحنيف والتي عقدت في بلدية منابع وذلك في تاريخ إبريل 2021 هجري الموافق 21 شعبان 1444 سائلين المولى عز وجل أن يبارك لنا فيما تعلمناه وأن يبلغنا رمضان إنه تواب رحيم وصل اللهم على محمد وآله Dito وصحبه si Aya. Aya. Ay, ate, pudin. Sungod na ba sa krose? Kemudian yang kedua ibu kebuat doa saya tuliskan haji kubur itu pasal ini dengan Kaya yan kami magtimasad no, ibtal natin uruk, wasabat al-hajj insyaAllah. Yan kahit ibtal natin uruk, wasabat al-hajj insyaAllah. Dulu saya ini mengatakan karatas na satan yung pukian. Sulo doon masasak na lobby ang lekat mo. No. Balasan Allah yang ketuaan laksana si Dr. Kamaruddin seekopya magusanya ng mga bidya. Pinanggilan kanu si Sagir kay kapagatan ng mga Ramadan